po kayo mga kachika? Ako po si Juana. Nagbabalik para sa isa na namang umatikabong chikahan tungkol sa hiwalayan. Alright. Okay, so this is the part 3 of How I Got Annulled in Just 15 Months. Pag-uusapan po natin dito at ipagpapatuloy yung naudlot na discussion about the court proceedings. And if I will have time, I will also discuss the decision of the court. Alright, so stay tuned and please subscribe, like, and watch this video. Syempre, panoorin nyo muna po and see if you will like it, and then subscribe, and then share if you may. See you in a bit! Isang magandang araw po sa inyong lahat at humihingi po ako ng pasensya sa natagalang pag-upload. I became a little busy. Recently, we went on camping and because I am on a tourist visa here in Western Australia or in Australia and I am still trying to explore the place. Wala pong coronavirus dito sa Albany where I am staying. Pero may mga restrictions pa rin po. Although medyo maluwag as compared to the Philippines na naka-ECQ or GCQ yata tayo. Anyway, I hope everyone is safe and healthy and I hope you enjoy this video. Before I proceed, I would like to mention a disclaimer first. Again, hindi po ako attorney, hindi rin po ako judge. Therefore, I do not offer any civil legal advice. Ibig sabihin, hindi po ako nagbibigay ng payong legal. Just like for example, things that would be dealt with by your attorney. Halimbawa, ano bang grounds ang dapat kong i-file dito sa ex ko na ganito, ganyan. I am not the perfect person for that. Your attorney is still the best person to consult para sa mga payong legal. Alright, that's number 1 disclaimer. Number 2, ako po ay hindi nag-film ng video na ito para manghikayat ng mga mag-asawa na maghiwalay. I just want to make it clear that this video is just to give tips, insights, and hopefully help those people who are planning to file for an annulment para mabigyan kayo ng idea kung ano ba ang mga pwede nyo i-expect while you are in a case or bago kayo mag-file ng kaso. Okay? And number 3, wala po akong babanggiting pangalan ng mga taong na-involve sa kaso ko para po sa security nila. And I will not mention any other personal information aside from the things that I will mention. Para na rin po sa kaligtasan ng mga taong na-involve sa kaso ko. There was one subscriber, I think, that is requesting for me to give a little bit of information about what happened to me and to my ex or dun sa storya ng buhay ko. I will try to see if I can kasi ayoko naman pong mapasama or siraan yung ibang tao. Kasi syempre, annulment is a case against one person. Kaya hindi maiwasan na hindi mapasama yung isang parte. So, I will try my best in my next video and see if I can tell you my story. Pang maalaala mo kaya, baka hindi kayo handa. Baka maiyak kayo. Anyway, that's it for my disclaimer. Let's proceed to the discussion. Alright, so let's start the discussion about how I got annulled in just 15 months. Kung natatandaan nyo po at napanood nyo yung parts 1 and 2 ng video ko, nabanggit ko dun sa part 2 na pre-trial was done on November 26, 2018. Right? So, dun sa mga hindi pa po nakakapanood ng videos ko, parts 1 and 2, panoorin nyo na po para makasunod tayo sa further information na babanggitin ko dito sa part 3 ng video ko. Alright, so a pre-trial was done on November 26, 2018. Doon po in-schedule yung lahat ng mga trials na magaganap. So, in total, nagkaroon po ng 6 trials. Alright? So, yung unang schedule, it was scheduled on January 15, 2019. So, sumunod na taon na. 2 months after the pre-trial. But,
sa hindi inaasahang pagkakataon, yung schedule na yon na-cancel. I don't know what the reason was, pero it was canceled. Then, my attorney and I went to the secretary of the judge para magkonsulta kung ano yung susunod na available schedule. So, the secretary scheduled us on January 21, 2019. So, a week after the original schedule. But unfortunately, it was canceled again. Kasi hindi yata available si judge at that time. So, noong mga panahon na yon, I was already frustrated. Kasi syempre, eager ka na masimulan na yung kaso. Eager ka na madinig na yung kaso mo at masimulan. Pero, ang daming mga hindi inaasahang pagkakataon na nangyayari. So, nakaka-frustrate kasi you prepared for it. I prepared for it. And another thing that made me so upset was that I felt like I was wasting money. So just to give you a bit of information, and this I think goes for all the attorneys, meron po silang tinatawag na professional fee. So every time nasisipot po si attorney mo sa kaso or sa hearing para duminig ng kaso, you have a certain amount na pinagkasunduan nyo ng attorney nyo na ibibigay sa kanya as a professional fee. So, in my case, and please, wag niyo pong i-compare sa inyo kasi iba-iba po ang fees ng attorney. So, in my case, nagbibigay ako at that time ng 5,000 kada pagkakataon na darating si attorney. So, on January 15, nagbigay ako sa kanya. Matuloy o hindi ang hearing, meron po silang professional fee. So, January 21, nagbigay na naman po ako ng another 5,000. And I was a little bit, upset. Kasi syempre, hindi naman po ako mayaman. How I wish. Anyway, nagpunta na naman po kami ulit sa secretary ni Judge para humingi ng schedule na available. And she gave us the following day, January 22, at sa awa ng Diyos, natuloy naman po ang hearing. So, hindi lang po kaso ninyo ang didinggin sa korte. Expect nyo na po na maraming nakapila sa labas ng korte and sabay-sabay, hindi naman, in that particular day, maraming kaso na didinggin. At nagsisimula po sila sa, of course, prayer, and then, parang nag-check sila ng attendance. So, yung ginagawa yun ni secretary ni judge, na tinatawag yung bawat kaso na didinggin sa araw na yon at tinitignan nila kung sino yung mga present para duminig ng kaso, sa bawat kaso. Gets nyo? Alright, so usually nagsisimula po sila at 8 o'clock. Yung kaso ko, yung hearing ko, madalas napapaschedule siya around 10:30. Natatapos siya around an hour or less, depende sa appearance. And then, so, on that day, ako yung nakasalang para umupo sa trial. Sa witness stand. Syempre, di ba, kung naaalala ninyo, hiningan kayo ng storya or narrative about the entire situation kung bakit gusto mong magpa-annul. So, binabasa ng mga attorney, of course, binabasa ng prosecutor at lalong-lalo na ni judge. At doon sila kukuha ng mga tanong na ibabato sa'yo habang nakaupo ka sa stand. So, ako, sa naaalala ko, isa yun sa pinaka-unforgettable experience para sa akin. Kasi, lahat hinalungkat. At parte yun ng proseso. Lahat itinanong, lahat kinwestiyon. Hindi lang si judge ang nagtatanong, pati prosecutor. And then, syempre, yung attorney mo yung nagtatanggol sa'yo. And then, by the way, pasensya na po kayo kasi wala akong video inside the court. Nagtanong po ako kay attorney if it's
allowed for me to film inside the court, but he said that it may not be allowed and my case might be compromised. So, ayoko naman na makompromiso yung kaso ko. So, hindi na ako nagpilit. Nagulat na lang ako dahil may nakita ko sa YouTube one time na nag-film siya habang the case was ongoing. But in the particular court where I had my case done, hindi po pwede ang camera. So, hindi po ako nakapag-film. So, ihanda nyo po yung mga sarili nyo. Kapag uupo kayo sa witness stand, ihanda nyo yung sarili nyo emotionally. Ako, I couldn't stop myself from crying kasi syempre, hindi po madali na balikan yung mga nangyari na, ouch, ano ba yan? Umuhugot. Anyway, hindi po madali. Lalo na kapag may parte na ako questionin nila yung mga decision mo. So, tinanong nila kung bakit hindi ako nagsampa ng kaso laban sa ex ko. Nahalungkat din po yung istorya ng buhay ng anak ko at that time kasi my ex and I had a son. He passed away in 2011 at the age of 8. So, natanong din po at pinakwenta nila sa akin yung mga nangyari. And it wasn't an easy task. Kasi, ayun nga, para siyang sugat na gumaling na tas gagalawin mo ulit. So, mahirap. Another thing na kinwestiyon sa akin, kung naalala nyo dun sa part 1 or 2 ng video ko, I mentioned about the importance of your address. So, nakatira ako dun sa dormitory kasi malapit yun sa work ko at that time. And then, wala pong tumatanggap ng sabina ko. So, yung sabina kasi, hindi lang sa ex mo ipapadala. Ipapadala rin po sa attorney mo, ipapadala sa'yo, ipapadala sa ex mo, at sa, I think, sa korte, sa pinakamalapit na korte, malapit sa address ng ex mo. So, I'm not so sure about the last part. Pero yung sa akin, walang tumatanggap. And then, sabi ni judge sa akin nung nakaupo ako sa witness stand, sabi niya, paano mo ipapaliwanag to? Unknown to. Unknown ka. Ilang beses kasing napabalik yung sulat sa korte. Tapos, pinupuntahan ng kartero. But, may nalaman kami na yung kartero, hindi siya talaga, parang isang beses lang siya pumunta. Tapos nung nalaman niya at nagtanong-tanong siya, hindi raw ako doon nakatira. Yung mga susunod na pagbisita niya, parang pupunta lang siya doon, hindi siya tumatawag. Kasi syempre, inassume niya na wala ako doon, hindi ako doon nakatira. Hindi niya na i-deliver. So parang nilalagyan lang niya ng note yung sobre. Tapos ibabalik niya na sa korte. Latter part, nagsampa rin ako ng kaso laban sa kartero. But anyway, siguraduhin nyo po na may tatanggap ng sulat. Ma-acknowledge man lang para malaman sa korte na dun ka nakatira. Kasi hiningan ako ni judge ng proof noon na nagpapatunay na dun ako nakatira sa address na yun. So hiningan ako ng ID. Nakapagbigay naman po ako driver's license na may ID, na may address yung ibinigay ko. Pero still, binawi pa rin niya. Hindi pa rin siya satisfied and he wasn't convinced na doon ako nakatira. And then I submitted another proof of residence na parang tax certificate or ano bang tawag doon? Anong tawag sa Tagalog doon? Nakalimutan ko. Basta residence certificate or yung tax certificate na kinukuha niyo sa barangay or sa munisipyo. Parang ganun. Okay, so that was the first hearing na naganap. And be very consistent about the things that you will say. Yan pa yung isang tip na sasabi ko sa inyo at may advice ko sa inyo. Kung naalala nyo yung mga isinulat nyo sa narrative ng storya ng buhay nyo, make sure na kabisado nyo at alam na alam, not really kabisado or memoryado, pero make sure na natatandaan nyo kung ano yung isinulat nyo doon kasi
Yun yung binabasa ni judge at ni prosecutor, yun yung pagbabasihan nila ng mga tanong sa'yo. So, babalik ta rin nila yung mga tanong na ang sagot ay isa lang din naman. Uulit-ulitin nila just to make sure that you are consistent with your answers and just to make sure that you are not lying to them. Siyempre, part po ng proseso yon na isuscrutinize nila yung lahat ng nangyari and your honesty about the information that you gave to them. Okay? Yung second trial po, nakaschedule siya para sa psychologist ko. However, at that time, she had a conflicting schedule, so hindi siya nakarating. At tumayong witness ko, yung isa sa pinaka-importanting tao sa buhay ko na nakakaalam ng mga karamihan or halos lahat sa mga nangyari sa akin noon. So, tumayo pong witness yung best friend ko. And the trial happened on January 30th, 2019. A week after the first trial. Siyempre, napasabak din yung best friend ko sa mga pagtatanong ng judge at ng prosecutor. Hindi siya nakaligtas. Although, natutuwa ako talagang nasagot naman niya na parang hindi siya ninenervyos. And vinalidate nila yung katotohanan ng mga salaysay ko nung ako yung nakaupo sa stand. Another thing na kailangan nyo rin pong malaman, kung upo as a witness yung psychologist nyo, she will also be given as a professional fee. So, in my case, yung binayaran ko sa kanya katulad ng presyo na binayaran ko sa attorney's fee. Kasi syempre makakapagpatunay din yun makapagpapalakas din yun ng laban mo sa annulment case mo. So, she offered to sit as a witness as well. Dapat nga lang. Ayan, yung pangatlong trial po, it happened a week after the second trial. So, nakapagpa-schedule naman yung attorney ko ng trial on February 6, 2019. So, kung napapansin nyo, yung interval ng mga hearings ko ay parang isang linggo lang. So, isa sa isang linggo. And then, so since dapat uupo yung psychologist ko on the second trial, hindi siya nakarating, yung third trial, siya na po yung umupo as my witness. Of course, she presented the results of the tests that were done to me and to my ex-husband. At hindi rin po siya nakaligtas sa mga pagkukwestiyon ng attorney, ng judge at ng prosecutor. Kasi, syempre tinitignan pa rin nila yung lahat ng panig ng kaso. And she managed, or my psychologist managed to contact my ex-husband. And sinili pa rin po yun ng judge, bakit or paano niya na-contact yung ex-husband ko just to have his side of the story. Tapos hindi naman siya nagpapakita sa korte. But then he went through tests din. And nasagot naman yun ng psychologist ko ng maayos. And she proved and she stated na hindi kami na-communicate or hindi kami nag-usap ni ex-husband. So, that was the third trial. And then yung fourth, fifth, and sixth trials, nakaschedule siya for my ex-husband. Yung tatlong trials na yun, binigay siya na schedule para sa ex-husband ko. Kahit naman hindi siya nagpapakita sa korte or hindi siya nagpaparamdam, binigyan pa rin siya ng chance ng korte na madinig yung part yung side, yung panig niya ng storya. Pero hindi naman siya dumating. So parang naging formality lang yun, just for the court to give him a chance to show up in the court. Yung fourth schedule, it was on March 21, yung pang-lima, March 29, and then yung pang-anim, April 2nd, 2019. So pretty much I was there just to see or just for the court to know that I am present. So parang anong nangyari, nag-check lang ng attendance after noon, pag dumating na sa schedule ko ng pagdinig ng kaso, so si prosecutor, si petitioner lang nandito. So wala, hindi pa rin nag-show up si respondent. So, proceed to the next case. Parang ganun, saglit lang, sobrang mabilis lang yun since hindi naman siya
nagpakita. So since hindi nagpakita si ex-husband on those trials, 2 linggo after the last trial, nagpasa si attorney ko ng motion for decision. It was done on June 21st, 2019. And then natanggap ng korte yung motion noong June 25, 2019. Mapunta na tayo sa pinaka-exciting na part ng annulment case. Let's go to the decision. Alright, so the court may either grant or deny your petition. So, 2 kaso yan. 2 pwedeng puntahan. It's either they grant it or they deny it. Kapag deny, pwede ka yatang mag-refile or parang umapila. Pero, I don't know if it's gonna be another additional expenses. Hindi ko sigurado. But in my case, my petition was granted 3 months after attorney filed for a motion for decision. So after nag-file si attorney nung June 2019, July, August, September, 3 months after, my petition was granted. Exactly on September 19, 2019. Pero sa mga ilan pang prosesong pinagdaanan, natanggap ko yung ipinadalang resulta ng korte noong November 27, 2019. Ayan. At that time, hindi ko maipaliwanag yung naramdaman ko nung binuksan ko yung sobre. It came in a brown envelope. Masyado siyang makapal. Sobrang makapal siya na stapled paper. 14 pages siya in total. Nagulat yung nanay ko kasi pagbungad niya pa lang, umiiyak na ako. So, imagine mo yung saya ko na naramdaman ko nung nabasa ko na my petition was granted. And then, nagpanic yung nanay ko kasi sabi niya, ano bang nangyari? Sabi ko, nothing so serious, natutuwa lang ako dahil dininig na ng Diyos yung panalangin kong matagal na annulment. So, hanggang nung pakiramdam ko nun, pero punong-puno yung puso ko ng katuwaan, ng kasiyahan. Kasi syempre matagal ko nang inaasam na mangyari yun. And then, I'm finally free. Tapos at that time, tinawagan ko rin yung partner ko and he told me, you are a free woman. But, it doesn't end there. Huwag po tayo maging complacent dahil natanggap na natin ang decision ng korte. It's just a piece of paper and it will not be useful until you register it. So may mahaba pa po tayong prosesong pagdadaanan after mong matanggap ang decision ng korte. And that I will discuss in my next video kasi masyado na pong mahaba itong video na ito, as well as all the expenses. As I promise, I will include it in my next video. Kasi sabi ko naman sa inyo, tatapusin ko muna yung discussion ng annulment bago ko ibigay lahat ng breakdown ng expenses. Another thing that you have to consider kapag matagal na kayo nagsasama ng dati yung asawa or matagal na kayong kasal ng dati yung asawa, i-consider nyo rin po yung mga anak. Kung may mga anak po kayo, lalo na at menor de edad sila, the case might be dragged on and it may last longer. Ayan, so this video covered the court proceedings and the decision and some tips na sana ay may natutunan kayo. Again, yung expenses, I will discuss it in my next video kasi kasama na po dun sa i-discuss ko ng expenses yung sa mga registration at pagpa-file ng decision ng korte na natanggap ninyo. So, I hope that you watch this video, like, and subscribe, and also share it. Baka sakaling makatulong tayo sa mga Pilipino na naghahanap na kumawala sa kanilang mga pagkakatali. Alright? So, if you have questions and if you want to know more, again, I hope it's not about legal matters. You can put your comments below and I will answer them as much as I can. So, I hope you have a great day. You stay safe and makinig po tayo sa mga instructions ng mga nakakasakop sa atin kasi alam ko
may coronavirus pa rin na umaaligid. So, stay healthy and thank you for watching. Cheers!